Papagayam intayon iruging iba sa ti pagkasalitaan ni Manuel. Sagudayan ti surat na, Dear Manong Nemi. San salud-sudak idin itibagik Manong Nemi nga apay nga ta. Nga adda digiti napudnong agayat, ngem dayta nga ayat nga ipaayda ket sandamet nga supapakan. Supapakan daman iti damo na ngem alistuda a makalipat. Uno talaga kadi nga nayanak na iparso ti tao nga narukop, alisto nga masulisog. Ni parso kadi ti tao tapno saan nga maliklik kan tagbidot ka nagbasol. Pero saludsudan tayo sa sino ti tao nga mabasol na. Sa sino ti tao nga saan nga agbidot. Awan ti perpekto nga tao, nila ang Apo Diyos ti perpekto. Nga mamuda, nga dakes lang arudan, amuda nga saan nga na siya at apay nga saan da pa ilang, nga ikaten, apay nga saan da pa ilang sublitin linteng nga dana. Hindi kita'y agar aramid ti kinadakas, kasla kay kayat da, amay lumlumda ti kinadakas. Ngayon tayo pagsasaw Manong Nemi nga saan tupulos nga rimbawan ti kinadakis din kinaimbag. Adalata iti nga to ti kinaimbag ket mapukaw to no saan ket maminimize da kinadakis. May segment kadagiti kang kanayon nga dumtunge kadati nga programa data ti kapunan o ampay ng karigatakmet. Ngayon patulod kang ka Manong Nemi ti pakabuklan ti detalye ti pakasrithat. Tay pakasik kang ka, nga si kanti mangurnos, kani pakasik kang ka, nga no may karkari kat ing kaibasa. Tapno maka, ibate akmet ti oray maragmaglaeng nga adal wano pagsarmingan ti biyag, nga maadaw ito da ito pro, nga pakasarita. Imsakbay ti amin, kablawang kayo, itinaragsak yung nagasat nga orasyo dita Nemaris Studio. Samatang karigiti padak nga dumdungig, dagiti agdama nga OFWs, wano digiti kaskanyak nga dati nga OFW. Kastaman nga rod Manong Nemi nga rugyak ti amin. Malmalpasen, ti padakaluto, ti pangrabiimi Manong Nemi, idi sumangpet ni Christy, nga nagkapoy di eskwela. Naladaw man itakonak. Itinakam ko, Manong Nemi. Nadlaw ko lahat sa Manong Nemi, tinadagsan nga panangiya, dapigsa nga panangiragap na tiridaw, ti main door, nga idi sumrek, idi silad na, napigbig sama na ti panang balibag na, tiridaw, ti silad na. Ang nga taman ni problema, ni Christy, na kung nakitinakam ko. Ororay nga rumuar ni Christy ti silad na tapno umay na kumatulungan dito kusina ng sang kong nauray. Siguro ket baka sampay nga nakabagsukat, dinapay sinuktan ti Nupormena, Manong Nemi ti third year na ni ti high school. Balasitang uno balasan nga ni Christy. E di makaluto ako Manong Nemi. Nagring ti cellphone ko ni June, Manong Nemi, ito tawag. Sinong bata? Nilo June. Pa, paladawak ng kawin. Paapay manin. Barkada ka di manin. Saan pa? Sek nandito ti panagbasak. Sigurado ma'am. Uwan pa akong pagdanagan nyo. Anong tong oras sumangpat ka? Mga nabigak to yan. Baka 9 to 10. Di mo na rab yan. Uwan pa akong pagdanagan nyo kanyak. Baka nakainom ka manin ha. Ni pamat pa pa. Kaano pa yung minuwak may diti arak? Ni June Manong Nemi adamatan iti third year engineering student. Third year college. Gamutasan kong mauray Manong Nemi nga rumuar ni Christy iti silad na nabanak. Sana ba't ngayon laktiri daw? Inlukat ko. Gusto ti atap ko Manong Nemi. Sana pa nga naikat ti sapatos na nakainom porme pa ilang Manong Nemi nga nagidda. Christy, abay anak, matigid bagbagim. Naladaw ka nagawid pagkatapos. Nagpupuk ka man iti kwarto. Nagsukat kan, mamigatan.
Malado ka nun ni manong mga gawin. Bimangon ti anak ko manon name awan ti makita ng isa mitirupan. Mamlas kanto, may kanto di kusinan ta mga rabitan. Diya ito na pagsalitaan tanuan niya man ti problema. Mangmangan kami manon name kalpasan ng induluwak ti ababa akararag. Hindi pagunyak anak ko. Yan ang problema. Pa, hindi ka di panganan ng bagak. Irugi na tatuit at no. Baka ano yung malpasta mga, nadakan tuman ito nagkwarto. Dito ang tuman yung masahango tag salita. Mataman tuman ti pa nagbuyak ti paborito nga teleserye. Ngawan pa? Di pa kadanagan ti amin. Sabi ko madyak pa kadanagan. Kat masik na anak mit kang ka. Manipon adang puot mo. Awanin ti sa baling agkad kadwa no sanga si kakin siya. Ano dapat nga doon panawantang agsalita ka agdan na. Agkuy-kuyog nga ni manong mga dyan. Dito nga rin ti problema ka pa. Nakasaysayat ka kanyak. Nasaysayat ka pa yung ni manong ko dyan. Agim imon pa ni manong dyan. Kanyak, gabuta, papasgelak ka no. Ano doon pa itad mo allowance ko ngayon manong kit anda iso na ti college. Iba't patagkanak. Orisak mo dad. Patpatag kayo. Kasi suno kung matisang nga mga ipatagkang kakit nakasaysayat ka. Alang nga ti problema. Ti problema, numanin mangig ko ibagada nga sanga si katipod nga papangko. Pakiulit. Nalawag mo ting baga kada kayo, papa. Ti problema numanin mangig ko nga ibagada nga sanga si katipod nga papangko. Sino mangibagbaga? Aduda. Kat, nusanga siya, ti papang mo. Sino nga rod? Sino nga rod ti papang mo nusanga siya? Sa ludsod ang kumakatakwad, ah. Nagita mangibagbaga. Sino? Ni kano tati, ni kano tata Gabi. Kat sinudsod mo mat kanita tata mga Gabi. Ngayon tipod nung amam. Sabi ko mga saludsudak. Kadyak mo't mamati. May lagayam at akarot problema. Ngayon nga pa nga ibagada nga min tikas jay. Kaya na pa nga awanan ti komunikasyon nyo kini mama. Dakam lang ti kasalita ni mama. Dakam lang ni Manong June. Kasanong kasalita na. Awa mo cellphone ko. Alang nga awang ka na damat. Kadagito matlaang. Kanoorad na cellphone ko na tinagtawagan ni mamang mo. Takay malataw-tawagan na. Awan maramid ko. Inlapas may tinangan manong name kas itiyap. Kasi tinako nakitahi ngagdamanin ni kalpasan nga nakapaginaw ni Christy kisimbre kan silid na kahit nakanon ti maturo. Manong name buyak mo iti paborito kan teleserye at TV. Yung sanga na may cut. Iti sao ni Christy itay. Nga masansan ka nung ibagbagada. Nga saan nga siyak ti pudno nga amana. Kano ape kano, nga awan ti komunikasyon mi, iti asawa nga nilagring. Nga ina, dagiti duwa manon nini. Ni June, kini Christy. Manong nemi inayat ko nilagring, iti so amin. Iso tinsarunok nga inayat akapatgan, kalpasan nga kang runan na unay ni Apo Diyos. Awan tinagbaling nga sa bali nga babae ti biyag kung saan nga isuna. Idi na mamukon, idi mariknakon ti ayat, ingkarik idi bagi nga iso kiti suntulahin. Nagkayanayat kami,
Nakapag-graduate so na ti college manong name no besyak undergraduate. At adda nga nakakonsentrate ak iti construction. At adda giti kundaway manong naming nga siyak pa yun iti mag-sub-sub contract. E dito tayo so na manong naming nakastrek nga ng opisina. Ngayon sa ang regular. Liman nga tawen ti relasyon mi idijayak keng kuha na ti kalaysa. Nagkalaysa kami. Numan pa'y madlaw ko manong naming nga sa andak unay akay kayat dagiti na kay kamangat. Ngayon panagnig ko kadakwada manong naming nga kabaylak nga ipaayan tinaran niya kamasakbayan ti anak na. Wait. Aday din ni June nga anak mi adan bukod mi nga balay idagpakadak iti asawa. Yung pakadak kang kuhana nga mapanak ang trabaho iti abroad iti Saudi Arabia. Nagkasapulan da idi kadag iti skilled worker akas kanya. Imbatik da iti aginak manon nemi. Kahit apanak nagtrabaho di Saudi. Diyak pulos nagliway nga nagipawit kadakwada manon nemi. Manungatawen ti kadak iti Saudi. Nakapundar kami manon nemi nga napapintas ti balay. Kompleto nga likamen. Nadaan kami ti owner type jeep manon nemi. Nga uso-usa rin idin ti asawak mapan mga opisina. Diyak mo. No, hapay nga. Mga opisina ti asawak pagkatapos napintas mo ti sweldo ni pawpawit ko. Ngayon na amuaklayangan manong naming at tumultulong ti asawak kadig di kakabsat na kaskid daw di kiti naganak ken ko. Nga pasaray matagamtam na pa di kwarta ng ipawit ko para kadig di kakabsat na. Awa matiririk. Okay lang ko na. Agbanag lagi ti rasyaan. Ngayon to pala mangid kumat kadig iti nagkakamangak manong naming no kasta nga problema da iti kwarta. Nagraduar idin manon nemi ni June iti elementarya iti kayat konti agpurgod. Nagawid akong dito ay probinsya, dito yung Pilipinas, iti sirong dagiti ginamanong nemi. Kalpasan data, yung sarunumat ta asawak panggap na nga agabroad. Kasaan kanumat kami nga regular at pang-opisinaan na. At dadjaya manon name it kasinsin na abroad at ako nakasagana ng employer na. Kunakmat kang kuha na. Kasi nga agabroad ka. Adan adin ni June. Di ko na, Manuel, apaman nga may pasngay ko, di may kaduwang anak ta. Isunton pa nag-abroad ko. Iso namang tag-ibing nga ron ti anak ta. Sika. Kasta tinapasamak manon nemi. Arig na no labsak tagsao apama nga naipasngay na ni Christy. Nagturungan ti abroad. Nagpayakas DH manong nemi. Kapoy ti daytoy manong nemi siyak. Tinang tag-ibig ni Christy. Siyak tinagbaling nga inakin amana. Uhain manon nemi. Diyak kayat idi nga italek idi sa bali. Ngayon kasta manong nemi nga sa pulan nga inak agtrabaho. Tamamanumat nga agpawit idi manong nemi nilagring nga asawa. Ipagpakaasik kadag iti katugangak nga pakikitkida da ni Kristi. Manong nemi impaay ko ti amin na pamateg ti maysa nga ama kan nagbalinak pa nga ina kini Kristi. Nga dito ti kapuna no apay ako na enda manon nemi nga papas girl isuna. At dapayin panagimon ni June no apay kasla dapat patig ni Kristi ng isuna. Kunakmat keng kuana, anak, napiyakan ka. Tadi makil ka. Nagraduar ka di iti elementarya. Edi umadayo ni mother mo, ni mamang mo. Ningarot Kristi. Aong pa'y nakin na. Hindi pumanaw ni mamang mo. Di madlata maikat manong nemi. Tanyaman na panagselos di naon. No, agbakasyon man idi manong nemi nilagring apagbiit laeng.
Nag-aasatin at makalawas. At pinagagundawin ng bakasyon na saan kami makapagkaidang. Tanong kasta nga bakasyon manon nemi mahilig bet kadagitig himik. Yan, agpainom dito balay, babarbartek danto. Una saan kat rumwarda, nga mapanda agiinom iti ruwar. Naging ka nagretuwaran manon nemi ni Christy, iti lantari, itata, third year high school nan. Third year college meten manon nemi ni June. Nasi nga, ti pa nagpampanunot ko manon nemi ididumtengan ni June. Kinitak ti oras, nasama mo palagayam. Pa, takon. Saan ka madala kayo no? Saan pa? Okay. Nunangan kan, sabay ka ti silad mo. Ni Christy pa. Naturo ka na, tebe lang. Daki nga eh. Maturog ak tumatin. Masapak tumapagpasada introbigat. Pagpasadak ti tricycle. Manong nemi kabigatan di na ipalagip manin kanyak ni Christy di may panggap. Iti agwarwaras nga chismis. Anak, ignore mi da. Ha? Ignore mi da. Saan mo pagbalin nga problema dita? Ngay pagbagada. Pa, kahit kung mamon ti kinapod no. Hikatin pagkakbatan ti kinapod no. Sinot pa, Jem? Iso daw ano siya? Diyak pa na pagsaludsudan ni Mama. Kahit mga sawan pagsaludsudan ni Mama mo? E di pagsaludsudan. Kunada nga ti kano ina. Ti talaga makaibaga. Sino iti ama ti anak. Christy. Noon yan tumanti baga ni mamang mo. Adaladakin ka. No isot pa Jem. Tas kamalat ng ibaga nga, ti ina, ti makaibaga, no sino ti pudno nga ama ti anak na. Him kahit kung ibaga keng ka anak. Sa anak pulos ka nagkurang keng ka. Si kamis mo ti makaibaga. Sa anak ka nagkurang keng ka, Christy. Manong nemi namnamaik nga talaga nga saludsudan ni Christy dayta iti inana. Siguro talaga saan na pa yung nasaludsud. Tsak laing ti pagsaludsudan na. Siguro awan ti tured na ngagsaludsud iti inana no kasta ngagsarita da. Kamalman namit laing manong nemi. Nadanon ko ti anak ko ni Christy dito yung balay. Imo na nga nagawid ng iti siyak nga nangikarahan ti tricycle kong ipaspasada. Si marunumat na June manong nemi nga dimteng manipod di eskwela. Ni Christine din nagluto. Nakaluto ti anak ko na. Imas lagi di ba ti panlangan ko kabata si ka ti nagluto. Nemi imas ti luto ng siya. Pa, dakay ti nang isuro kanyak no kasunod nagluto. Dinimi imas latakin ka. Nagbadbada ka na imas at siyak tinang isuro ka. Inimalpas kami ng mangan manon nemi. Mangrugin di boy-boyak at teleserye at TV. Pa? Nagsalita kami ng Mama. Kat sinulsot ko keng kuhana. Nagwarawaras ka sayang useng. Kat diya ka mo. No pati sunak at ulbud. Ni mamang mo, ulbud. Tapay. Inamin na nga saan nga da kayo di po nung amak. Manong nemi, ididayjay nga imbagat anak ko,
Kaslad na ng duyok ti barukong ko. Kaslad na ng duyok-duyok iti puso. Ngayon saan kong impadlaw, manong name kang kuwana, dahil nga reaksyon ko. Kasalawan niya anyaman nalata nga kinitak, nga nakasirsiryo so isuna din to tamis isama. Papa, pudno nga di? Tiyan niya. Taimbaga ni mama. Kaya sinuludsod mo kung kuha na ano pudno. Siya ka malabang ibagbaga nga ti ina, ti makaibagan no, asino ti pudno nga ama na. Ama ti anak na. Jackpot yan, papa. Saan ko ang patyan? Kinapudno na kinaungit ko ni mama. Kinagura kiso na. Imbaga kang kuha ng sandan mo ulitan pang ibagat kasta. Kung nanamat nga sungsung-batan nakaluang ti sa ludsod ko. Dinamag ko no apay italaan na mamuak. No pudno man. Kung nanamat kapot itakano lang nga nagsaludsudak kang kuha na. Kasano nga napasamak ti amin, papa? No saan mo nga patyan, di mo saludsudan, no kasano nga napasamak? Pa? Ipatpatig ka unay-unay. Amok. Kan mariknak. Kan ipatpatig ka mat unay-unay, anak. Saan mo nga pagbali ng problema? Saan nga problema, Christy? Baka mapagtaran di pa nagbasam. Teka di kami tao eh. Ribukan na ti panunod ko. Saan mo nga ding ganida? Sige pa. Sige, saan ako nga problema? O, di sa bali nga pagtalin na edek. No saan nga ti pamatik kan talagang iso ti puno. Iba't padagdag. Iba't padag kayo man pa. I love you pa. Tabi nga nagsakit ka. Sige, lipatan mo ti amin. Back to normal. Panunod mo lang nga awan tinanyaman dita nga mangmangig mo nga mangdadahil ti panunod mo. Hingam no kas pagarigan. Dado kat kas pagarigan lang. No kas pagarigan ta. Dadya bagbagada nga pud nung amam kat. Tuntunan na, tikalintagan na, being kas pud nung amam. Saan ka itong mabaling igawin, Christy? Saan ka itong mabaling igawin? No kas pagarigan. No dumteng to ti panawin. Ngagpili ka. No asino ka na kami. Papa, di mat awanin ti problema ya. Abi ka sa ti bagbagam. Erase pa. Hindi maturugan. Sige. Good night, anak. Good night pa. Di ka ikpuypuyat pa. Maturog kayo tumatin. Alaalahay kong titurog ko manong name idagring ti cellphone ko. Saan nga nakapunbok ng number iti abroad? Sinong batak? Hello? Manuel? Sino tayo? Di mo malasin ang tiptimek ko? Lagring? Kaslasahan ko kami na namalasin si timek mo, gabot ha. Manong atawanin. Nga dinakpulos, tinawagan, di ka matawagan. Kada gito lang at cellphone ko. No kasaritam di kiti anak ta. Di mo lang ibaga nga kasarita nak. Katsyak, diyak mo't kalikagon nga agsarita ta. No saan mo ikalikagon ti managsalita ta. No salusod din di kiti anak ta, no adad to ni papa, kayo kasarita, no na nakit. Saan siguro ko na, saan ko naman siguro kapag sa dapat kayo nga cellphone na.
O, kumusta? Sinot na pintas nga hangin nga nang iturong kang katapong tawagan na. Danda ako nagawin. Nasiyat nagasta ka. May pantiilo na kita anak mo. Anak ta. Tiilo na ka. Ngam saan nga rito at pagtarusak. Saan ka nagtaros dito balay tayo? Pagtarusam. Itayan ni Gabi. Lagring. Pudno ka rin ang keg ko? Pudno. Adamatan, balay na, di ba? Awan. Nakamidit alandang ang gubra niya, adamat sa baling nga pag-gubra kidi. Dako madre na store tinagubra. Damdamagan na nga ron, no? Nangalaan ni Gabi ti. Inusar na nga nang ipatakdir ti balay na. Kaya sunod ibalayan na kat. Ahon samat pa ti girlfriend na mo, no? Agbalintong asawa na. Bueno, siga ka dito nagkapuan. Dagi-dagi-dastos na nga ng patakdir ito dito nga balay. Gada ito kapunan, wapay nga. Basit laing ti papay mo nga. Suporta ka na kita anak tangag basbasa. Sa bagay, ti panagpasadak na dumapay nga panang papataod ko ti kwarta ket oras ang kamang mangted. Kabaylag nga pagbasahin kan pagturpusin di kita anak ko. Lagi ti doa. Duwan to pa nga tawin, graduar to ni June. Eson to ng engineer. Nagsakan na ta. Kaaduan na siguro nga, ti kwartak ti inusar ni June. Samo ko nanti kasta. Adado kanya. Adado kanya. Oo, basta kwentaem. Sa bagay, adado man kanya kung sikat adado, tinasikan ka makapagturpos ti inaw ng anak ta. Makapataod at may isang engineer. Sumarsanon tumatan ni Christy. Ano to at pagbalinan ni Christy? Samon nga pampanunutan pa ni Christy. Gabutam. Ento nagawid akong dita. Agtarusak to tiyan ni Gabi. Umaymin tumatan ala ni Christy. Gabutan ni Gabi tipod nung ama ni Christy. Lagring, saan ka nga laglag? Tapno di mo amo data. Amo mo tek kwenta. Idagbakasyon kan, agpurgod kan, ada idin ni Christy iti tiyan ko. Kahit ko ibaga itakin ka. Dilaing John, tipod no aputot mo kanya. Agbadin to keng ka ni John, alaimin to ni Christy. Nalawag ka di, Manuel? Lagring. Abay, narabid po kanyak ti kastoy. Amog idin, gusto ko na masana kalaglag. Idi ipas ngay mo ni Christy. Nagkwenta akon. Amog idin. Sana ka nagriri. Imbatim latan ni Christy. Nga siya tinang tagibi ng padakil kay Wala. Uri amok nga sanga po no nga siya tinimaudan na. Nga amo ti Diyos nga impay ko ti pudmundo apamatig ti ama kinina. Nga maawan di maramid ko. No alayan yun to ni Sona. Dapat lang. Alangan ba't nga itultuloy mo at kinalaglag mo? Nga pagrigrigatam ti samo mo at putot? Kinalaglag ka di? Tigas na ngaramin? Panangkat katawa, panang bilbilaw kang ka, nagdi tatawa ti likodam. Di mo kandiyan mo dahil na? Awang bibiyang ko na bilbilawan dakman. Saan ba't nga siya tagbasbasol?
Ngin sa salud-sudak ken ka Kristi, apa nga naaramid mo kanyak ti kastoy. Itilikodan ti kinapudnok ken ka. Itilikodan ti amin. Apa nga naaramid mo? Well, maaramid to pinagad tumarita na napanawan. Sa sino ko matisaan nga masulisog, sa sino tisaan nga mailiw. Nasakit para kanya, Chris. Lagring. Wala na sakit. Sorry. Diyak pagayam nagsorry kang ka. Diyak pagayam nagpakawan kang ka. Sorry ano, naramit ko tikas diyan. Di masansan kami nga kawan mo dito nanak. Di ba nagtrabaho mi abroad? Siyempre mailiwak. Adamat ni Gabi. Ngasot mang liliwakan niya. Nasusurok ng patig. Iliw anak yung kuwana. Sige. Saan mo nga naskan pa yung ilulawag? Tadyak mat ka sa pulan ti panangilawag mo. Panangipalawag mo no api nga napasamak ti amin. Tinalawag. Saan ka nagbaling nga napudno kanya? Nagbaling ka na rukop. Nagbaling ka na ulpit. Dadalang damot. Gawanan ti bagam. Mabaling ka din nga sarding natin salita. Basta ito nang gamit ak. Umayman ti alam ni Kristi. Nawaya kang umay mga alaking kuwana. Diyak tumabaling igawid. Talagang awan ti mabalin mong ipaham mo maigawid. Gabot awan ti kalintigam. Sige. Nawaya ka itong umay mga alaking kuwana. Kabalayon to ni Kristi. Dakam tumat ka ni John, nagkabalay. Nakalalis to nga nagwaras ti damag manong name. Ti damag, ngagawid kanin nilagring dito Pilipinas, nalpasin ti balay da kini Gabi, so da kanon ti agden na, mabanto kanon alaen ni Kristi, nga isot ka den nada, kabuta isot anak da. Ngayon siya ka mo, no apay, nga saan ko mauray, asalud-suden kanyak ni Kristi dayta, no pudno nga damag. Una saan nga tapay na ipadamag ken kuana? Nakay may problema nung name na ko nagtinagam ko. Ito na minsan nga gundaway manong name nga naisar ungak. Ito balay da manong merto. Tikapsad ko nga saan nga imadayo manong name. Kapag pagpada nga may sa barangay iti na kay kamangan mi. Ay, Manuel. Dagagayam. Manong. Nanadamag. Awan, dagasak lang. Umay ko lang sublatin dati. Barretam ka, tsak man masang pulan natin, barreta di ba? Ito ko mabaretaag. May dandanong kating kati damag. Damagan niya manong. Naging kukunaak manong name. Saan ka naging kukunapay? Dati kunaking kayo di malagip mo? Manong Merto. Hindi nagpurgod kan. Kalbasan na. Nakita ka, dimakil ng tiyan ni bakit mo? Yung bagay kaya din, di ba? Ngawang ka din pa nagdumadom ti sikog ti bakit mo, kunak. Kinagura na. Hindi na ipasangayan ni Kristi. Na minsan, nakita ta. Natakamat ko man ang data nga banag. Kinagura na. Yung bagay kaya nga sa mo nga putot ni Kristi. Hindi pa ilang. Kinagura na, kapatasan ka mamati. Manong Merto. Ibagag ka din nga sana ka mamati. Amok ba't iding ka? Nga pa nga ron nga siya nagbaling ka, naglag ka ng tagibe, ng tarakin kang kuwantat sa amon ka putot. Sabi nga di mo yung pabusoy, kadagiti katugangam. Sabi ko namlan no kas, sus apo ay, palang katao, di tao kang ka. Manong Merto. Ako man tinakabasulak tinaramid ko. Ano nga? O nga kinalaglag, kinamauyong. Amo ti tao, kan amo matgayam. Kaya mapi nga,
Kasi pa tinaramid mo. Pagkabasulang ka dito mga ipatid, ti may isang anak, oras nga nagtawad kanya. Linuloko na itang ibagbagam. Ano matpambaram nga mang tagimi, mang patakkel, mang ipatid, ti sa amumad nga putot. Nga dahil tagad bungat pa ng lipot, ti asawam keng ka. Sakpayan nga, kapsat mo, ti pangibagbagaan nga, sakpayan di makapugtot. Abi nga nung nga, Jack, di ka kasarita. Abi nga, Jack, iba nga, bay-bay ang datang ubing, buta sa mga putot. Abi nga, saan kong isuro? Imbagakbad kang kayo di ba? Sakpayan ti kaguram. Gabuta kaguram, bahala ka kulak. Ita, anya ti damag. Agawid din di asawam. Kalpasan nga nalpasin di balay da kini Gabi. Kat umaydan ton alain ni Kristi. Oh, kat umaydan lang ta alain na. Di ka maawatan, Manuel. Ano ti klaseng nga nalaki? Anya ka matikayat mo nga ramidak, Manong? Sigat ilagal nga asawa nila, Green. Abi nga palubos mo. Ipalubos ko ka di. Abi ko mga igawid ko isuna. Kat sanak ba't nga ayatan. Sa maysa. Tikas di nga naramid na patsiyam karudbat nga ayatek pa. Kahit mong sawin, sumangpet ti asawag di balay, di din na. Idintot saan kamot nga pimpinateg. Amo ka mawatan na, Manong Merto. Sige. Ilipatan mo ang buludek. Agawid ako. Doy! Manuel! Saan ka ang tultulang ang baling alaglag? Awan ti amo nga kinalaglag nga raramidak, Manong. Ta saan nga kinalaglag? Iti panangipateg ko. Iti may sa tao no mapesaan ko nga putot. Iti panangipateg ko ken po na. Kas padak nga tao. Manong nemi natakamat na minsanan ni Kristi iti may panggap iti panagawid ang tina. Pa? Kumusta't panagbasan? Pag isunto nung malpas ti klase, ang kamutong basan, isunto matan ti panagawid ni Mama. Kasta? Uwan pa. Iso nga awan to ti klase nito nung agawid isuna. Dikit kahit nasa wan, may papas mo ti panaka-FTili mo kini mamang mo. Kaya ba ta awan ti klase yun, di orek malmalim kaya kuy-kuyog, pat-patnag. May madadamag nga. Saan ko umuguston manin, Papa? Na naman yung data nga damag. Kaya bagbagada nga, idya ka no balay ni Tata Gabi ti pagawidan ni Mama. Tani, kano Mama, tinaggastos ka rin nga balay. Sumit lang gayam nga, basit edad di maway niya. Tadamad gayam. Sa bali nga pangirantana, ti pagbambanugan na. Anak, nga bali. No basit man ti papay na. Oray no, tricycle driver lang, napas na kakban nagpasada. Sa mesa, sambil lang pa nagpasada ti pagtrabaho at tapos sa bali nga sideline ko. No, andaman masapul mo, itid kumet. Ada ka din na po utang nga panagked-ked ko. Tano awan, diyak baga nga awan. Sige ko na. Ori awang kanyak, mapanak umutang. Maipay ko lang ka sa pulan. Nagyaman ka na kita, Papa. Ngem, ti ko na kanyak ni Mama. Inton agawi din, agtaros sa diyay, kalpasan na, umay naktuhan o alain. Tapos makidan na akto kanun kadakwada. Akat, no isot ko na ni mamang mo. Kat no kayat mo ti makidan na kadakwada. Akat, mapang ka. Mabalin at malata o may paspasyarin dito balay. Ngem hanak o may makapasyar diyan nyo Sikat o may magpasya kanyak. Muna saan kat umay kapasyaran sa di eskwela yon kasi nga paspasada kadada ka sa diay. Adamat sa cellphone ko, mabali ng tawagan, una tawagan na, makapagsalit tamadlat na. No adamat problema, iba mong kanyak, no siyak ti makaitid, itid ko.
ipalubos mo ka di pa. Nga alain dak, da mama, kanda dyan nga tatagabi. Abe ko mga jak ipalubos. Awan ti kalin taga ka mangigawid kan ka, anak. Sikat desisyon. No kayat mo't makidan na kadakwada. Imaroon ba yung laing? Gabutag paiso. Nganit tatagabi tipod nung amak. Kasta ka di papa. Kat na kayo. Saan na kayo tipod nung amak? Si Kamilat na kayo baga anak. Nga ti talaga makaibaga no asino iti ama ti may isang anak kat diya ina. Nung kasta papa. Nitatagabi tipod nung amak. Iso. Kristi. Iso. Kaano pa nga amoyo? Idi may pasangay ka. Amok idi nga saan nga siyak ti amam. Amok idin ka bata. Amok mentag kwenta. Kadada idin sayang gusto nga may dandaan kanya. Ado idin ti mangibagbaga. Nga ti maladaga nga tartarak na tagtagibiyag asa asikaswat kad saan ko nga pudno nga puto. Kaya mura no kasano ti panangibagbagada. Nga saan ka kapagkapinan. Inarabid ko ti pagrebangan ti may sang ama kan may sang ina. Gabot ipatpatig ka. Impatig ka. Kaya ipatpatig ka to, Kristi. Inarakop nak ni Kristi manong name iti na irot. Binalas ko matdetang arakop. Arakop ti may isang anak ngagyamyaman iti ama. Arakop met ti ama nga mangibatbatag iti may isang anak. Idi manong name tadandan nagturpos uno malmalpas ti klase ko nakkumama ng name. Tapara porchir pa lang hindi manong name ni Kristi. Rurugyang manidin dagsagsagana. Kanibagak ka ni John. John? Papa. Dandanin si kakinsak tulayan ng tagindag ito nga balay. Di mamunay ta? Kasi tama ti bagbagada pa pangim saan na ka mamati? Ano't sa mga patyan? Saan ka mamati? Nga, mapan makikabalay ni Kristi, iti ayan da mama, kanda dyan nga lakay gabi, doon sumangpet ni mama. Sabi ka di mo patyan? Dito kinadagkit yun, kay ni Kristi, di ba? Pag imuna, agselselo sakpa, gabot kinadagkit yun. Ako namlan no, naglalalo iti ubing pa ni Kristi. Kas lakim kumkumpit kang katek ka. Nga ob-obaem nga dinakayat pa itagdiso. Kanayon ka iding agkakaida. Sa kailan nagsinanti sila dyo, ag high school ni Kristi. Diba? Ano ito kahit asawan mo reta? Ano ito kayo papanan na reta? Di na kahit tumabali nga panawan ni Kristi, Papa. Ore nga ta idoron nyo. Ore nga ta pilitin ni Mama. Pilitin da dyan kay gabi nga alaen. Maala daman, agsublintokin ka. Kasta nga ta. Mabalintag pinusta, Papa. Madakar ba ganda? Adakalintang ganda. Mabalintang pilitin. Mabalintang pilitan na. Ngay popok. Sumanti kayad na. Ngayon kayad ako makarot ng agsagaban ni Kristi. No kastaman taramidan na. No talagang iba't patigdan ni Kristi. No sa dinong nga naragsak, ipalubos da.
Di pututin manin. Dahil la kay Gabi, ni mama, tapno nakasukat ni Christy nga anak da. No aganak pa ni mama. Yung masamot siguro. Papa, abay namin nagbali na kasi ti pamilya tayo. Makuna ka broken family. Baka maapektaran to, panagaram ko, nakaspagkarikan lang. Taapay di ka pinagaram. Sampai pa, nga matukrusunada ko. Ngayon, tsak pala paspasnik. Awan sa bali nga pasnik ko, nusan nga di pa nagbasak. Abi namin na nagbali na kasi pa. Abi yung palubos yun. Sanga siyak tiyan, ramot ti amin anak. Nagbali nga na rukop ti inam, idiadak sa Saudi. Iso nga ti maod ni Christy. Ada ni ti tiyan, ni mamang mo, ni Christy, idiagawid ako dito Pilipinas. Minsan, papa, kagurak ni mama. Anak, sa mong rumbing ang gurahin ti inam. Gamot ta inan tulat tao, kasi kanadagas na. Masurunak pa nung tawagan na. Apayag nung kasi tawagan na, papa. Kagurak ti kasi nga rabid na. Dakis nga asawa ken. Anak, saan mo nga imulat ti guram kini mamang mo? No kayat mo kakit. Ingkat no pa'y makita na katakwada. Ay! Pagka nanugmet! Tulpakit to pa na dyan alakay, Gabi. At ako nam, masusuro na ka din na dyan alakay. Nakalaslas to. Nakapangpangas no na din kasangsango na, giinom da. Iso lang timang ibangbang ka. Nakalaslas to. Ape ko man nalastog. Ilaslastog na, no ape ka nung nga naagaw na ni mamakin ka. Kasta ka di. Wala pa iso masurunak no. Dandanik lang bakalin ni suna. Anak, di ka mangimulmulat ti goray ti padam nga tao. Babaem na taida. Una nga masagnanak mo't papa. Kasi lalaisan da ka? Tapos lasak ba't lat malalais eh. Apay nga lalaisan da. Lalaisan da ka at among ka no, kat sa nga hamo ka no nga hamo nga putot ni Christy. Lalaisan da ka kabuta neng ka kano. Muleng ka kano. Tapat tiyemmet nga nengnengak, nga laglagak. Saan kayo kuman naasikaso? Kaaduan na nga sakti ang taudan tigastos yo, iti pa nagbasa yo. Sa anak ba na mamati, papa? Ang masurunak eh. Makiap-apak no ka, babam na taida, anak. Babam na taida. Manong nemi, kasta ti pambagbagak iti inaunang anak ko. Tagpaiso, masurong kanumet isuna, makapungtot kanumet, tasya sino ko mga ngamin ti anak, namang magnang is-ismulan na ti amana. Saan nga tama ka pungtot? Iti may isang aldaw manong naming na isarungak iti sityo nga ayan da Gabi. Tadana pang ko inala. Saan ko yung tugot ti tricycle kapota nagpalyar nga rod nga saan nga ganda. Iti manapsak ti may isang atyanggi manong naming at darig iti agiinom may sa kadakwada ni Gabi. May sa kadikita-kaduha natin ang pag-uni kanya. Ay, pare Manuel! Are, dumagas ka ba? Diyak kumakayat manong name ita, amok. Nga mga no, ada salitaan nga bumara. Pare, kas kamid lang, homis is na bagasta. O may kamanda, mag-set ka labit. Imasadegak manong name. Ay, nagkabo ba yan? Dalapang ko inanad ta, pare. Ito ko ka eh. Mag-set ka. Agkaabay kayo man ka ni Gabi. Tinalyaw nakmat ni Gabi manong name nga bangbangir ti isan na. Isla, manglalais. Sarkastik. Nagtugaw ka, pare. Kinunana. Nagtugawak mo ti abay na. Luminom ka. Itaugam kami na pare Gabi. Itaugam tagayim mo. Taugan na sana niyawat kanya.
Thank you, pare. Ininom ko. Diyan mo no apay nga imabay lang aling kanyak ni Gabi. Kanayan nga man mga pards. Nito nagugwapo ka na kami. Nagugwapo mo lang ni Manuel kaya nga mistisi ka, pare Gabi. Oo, ako man nga nugutek. Pare, nagugwapo ka din siya. Haan pare, nagugwapo ka eh. O, maganda yun. Anugutan na nga nagugwapo akibitisuna. Nagugwapo ang aape ko na yun. Kabuta. Kabuta. Imay kanyak di bakit na. Pare, mabaling ka din sa angan at salitaan. Bebeso mo pare. Isang topic ko mi eh. Amam ka din yung romansak ni bakit mo. Naglaing kang gabi. Diyak laing pagorop na kumata sa ambok nga nalaing ka. Nalalaing ka kami ni Manuel ka. Sika kumalay din ko na. Nagtagpay laklaing mano. Kahit ko nalikdikan di kulo. Timakderak. Ay, gabi ka tumakder ka. Kagoram timbaga ka nagpabeso. Are, diyak kahit ti gulo. Ano pa ka takat banggul-gulo. Ang may suwit, ang daka di Saudi nga kayo mas paragtrab-trabaho, ang daka ba't nga Jack nakatupilad manong naimi. Linipakol manong naimi ni Gabi. Oral nagbaligtad. Awan tirumaman ka na kayo. Baan nyo, tayo panagnak no talaga isutpudong lalaki. Kinunak manong naimi. Sige, tumartir ka! Ipakita mo nga lalaki kang mitisyak. Hindi tumakder manong na kinugtarak na parusisi man. Hindi pa nakiparusisi na manong na linusak-lusak. So matenti pa nagkuti manong na digdi kaduan na parang ustunan. Ustunan Manuel, ustunan. Saan nga nakabangon manong na dadat ko nam, ad-ad nga lalaki kang siyak. Parang ustunan. Sige. Palawakin. Agdarum ka, Gabi. Sana ka mabutin. Ore sa Jeep, police station, muniti barangay. Nakadayo ako manong nemi, idi mangagkutipok ka ni Gabi. Hare! Saan nga may sa taldaw? Ha! Aglamang kalaingan! Papatayan ka! Nagwaras dahil nga damag, dahil nga napasamak manunay. Kinawaray da John, kinikristi kat namuhan dati napasamak. Diyan mo no apay ko mis-isem da. Apay ko mis-isem ka, gabi dahil nga napasamak. Yung pakita nila yung papa nga, talaga nga nalalay kaya nga amang yung ni Tata Gabi. Papa, Christy, sorry ah. Apay nga susuri kayo, Papa. Siyempre, nadangrak ni papang mo. Kinawarin ng nadangran nyo. Paano kumakanyak? Diyak kumakayat kasi ng gulo. Nga mangyarti maramid ko. Ang dapat kidirantak nga. Nga niya, Papa. Siyempre, ibang pangtanak ni Gabi. Diyan ka mo no kasanot eh. Aramidan na. Kada tanga pangtanakan niya. Isa nga. Sakbay nga. Sumangpit ni Mamang iyo. Kahit ko tumadayo. Pumanaw ito na itong lugar. Papa. Ang pinaramidan nyo na ito. Yan tangay, June. Agraduar kan tumaten. Damatin ni Mamang mo. Si Kamit Christy. At danton da mamakin ni papang mo. No, kahit mo, June, dito ka balay. Kapatap nung nikastakat na madlasar sa sarbi natin ang balay nga. Dahil patakder ko. Hindi bambanong ko. Kahit ko niklikan di gulo anak ko. Siyempre, aramid kong tumadlat at tagpungtot. Lumaban. No makangkangig ito ka nagit na sakit nga sa uparakan niya. Nitultuloy dahil nga Gabi
iti manglalais kanyak. Numasaktanak, lumaban akmet. Kaday dati kabut-buteng ko mapasamak. Amangan no, siyak ti mapapatay da. Uno siyak ti makapatay. No mapapatay ko ni Gabi, siyempre, mabalo na. Uno siyak ti mapapatay na. E di na siya lang niliklikak ti gulo. Tapos naawan ti dakas sa mapasama. Takada kayo, Papa. Kinuna ni June, manong nemi. Ngayon nurakop nak manong nemi ni Christy. Saan ba? Saan ka umadayo? No, madayo ka, ibagada nga takrut ka. Saan nga kinatakrut ti mangliklik, iti posible apakatayan anak. Tao matinas kang ilapang ko. Saan ka umadayo pa? No, pumanaw kayo din dito nga lugar, sumurtak ka. Christy, sa dinumantayan niyo at daak. Agawit to ni mamang mo. Umaydakan to na lain. Sana kasumurot ka na kuha na, Papa. Uray niya taramidan da. Ngayon sudat at nakarbangan na kayo ka. Uray pa'y. Kapot na para kanya, kada kayo tipod nung amak. Kapot na kayo tinangiparig na, iti pamatig ti may isa nga ama. Saan lang ama, no dikit ina? Kapot na kayo tinang tagibi, nang patakal kanyak, Papa. Saan kayo pumanaw? Kahit no pumanaw kayo man, itugot na, Papa. Sumuro takeng ka. Nalpasan di klase kada di nga tawen marun nemi dimtengen. Dimtengen ni lagring kat nang terus ngang paiso manun nemi iti balay da kini Gabi. Di jayin maten manun nemi nga nagpaaladan, house blessings, kas namaten iti panagpaala ni lagring. Akas panagbakasyon na nagapuit abroad. Manong Nemi, kunada kanya. Ay, Manuel, abay ka di kayo mapamagidaya. Nagadong nga letson. Nagadong paala ni baga mo. Sandak mat nga naimbitaran. Kita api ko mga orisang ka maimbitaranan na kita umat sabsabali. Kaya nagkakabaranggayan tayo mat. Diyan ka mo Manong Nemi no api nga saludsudan dari kasta kanya. Kaslada lamang insulto. Saka din nga insulto kasi diyan Manong Nemi. Kaya no mapanak, baka no. At na mapasamak ang gulo. Kaya api ko mga mapanak. Di pa mapandig kita anak ko. Wala man. Di pa mapan ni June, kini Christy. Tanadaanon ko dito yung balay. Ano pa yung nagda kayo? Pa? Apay? Kaya bakasyon. Nakaluto kami. Api ka di kayo mapamakidaya. Papa. Imposible nga saan kayo na imbitaran. Imaya mismo dito ni Mama. Kaya madlagaya, mapinsan kayo si Murot. Papa, di may kahit ang sadyay. Kahit may langin tagluto, tapno taluto ang kakasang mangan. May imas tayo timangan. Hindi mapangka makidaya. Sa balin tumanin sasaon na tao, sikan tumanin tilala isan da, Papa. Ang mga no sa angas siyak na kailang ti maisarsarak, pati siyak. Aman, Papa. Dandan niya ako makidinanog. Anak, sa mga rami doon ito. Isungarod nga liklik-likak no, kasi nga mapasamak, liklik-likak latan. Taamangan ko lukas ka na kayo, hindi yung maliklikan, di pa nakaisagma. Sige, no nakaluto kayo. Agidasar ka nga rin na ako. Tayo masan titimangan. Dilip-lipatan nga, kararagting muna, sakbay nga kumamat tayo. Manong Nemi, edi nakatugaw kami insenyas ti anak kong inauna nga isukano ti mangilid iti prayer. Pinagustuhak manong. Nga inraman na sadyay, kararag na, iti pa nakaisalakan mi, iti paggad.
Di awan ko maisina kada kami nga talo. Nga sulit kam kumalata. Akin na daw na iti Diyos nga masilawan ko mati panunot. Dagiti mayat amang watak-watak iti ayan na yat mi. Masilawan ko mati panunot dagiti dakas. Nagtultuloy ko ti kinaimbag mi. Kinaimbag mi. Kinasiyat mi. Nga agama. Dimtengen manunimi di punto nga pinakaamonak ti asawak, dating asawak, ti mawag di tiya, cellphone. Hello? Manuel, adda kay dita balay? Adda pa da June kini Kristi. Pag-isuunay. Ibagam kadawadang sandag tata. Pumapanawa nang naroon na kini Kristi. Umay kami. Umay ka di balay? Mangal daw kayo? Agluto kami na ko ha. Alistuin lang. Hanen. Sino kaduam? Kaduwag ni Gabi. Kaya sumagmanong nga barangay opisyal. Taapay. Umay min alain ni Kristi. Abay nga magitugot ka pala ti barangay opisyal. Abay nga takamatan palang isturbo nida. Mga nagkadkid ka. Diyak agkadkid. Abay ko magkadkid. Talagang kang kadkid. Haanak ngagkadkid. Tawan karbe nga. Ada karbengan nyo, umay mga halaking kuhana. Abang nga naskan pa lang ang mga epke ti barangay opisyal. Kislak lang nakabutbuting nga sumango kada kayo. Ano kaya tyo, tapos na akong problema. Saan to nga dito o nagtibalay? Pagsasaritaan tayo. Tintatarwar. Itibalay da, di balay yo, family house yo. Tapos na darigiti, naganak kang kakabsat mo. Saan nga nakaoni manong name iti dating asawang kinidayatang imbaga. Mga yapay lang ti barangay opisyal. Ngaki, hindi na yan. Kinunakitinakam ko. Pinagdaar da June kini Kristi. Umay kanon da mamangyo. Nangayap ka nung ti barangay opisyal. Tapos nilikas takat umay dakat alain Kristi. Pa? Naisaganan di kita rawatek. Naisaganan mo? Wen? Naisaganan ko di kita rawatek pa. Rubeng unay ha. Rubeng unay ma. Anak ko nga isagana mo. Sige. Iyore tayo nga rod. Damamakin, tipot-pod nung nga ma'am. Basta naisagana mo digiti arwatem. Isagana nga rod. Ipamo dito sa alasan tapno. Sa mo ton nga sir, alaalain nga, sumrekan to palit silad mo. Papa, di na ka di igawid? Habi ko mga igawid ka. Oray no, pilitan na ito nga alain? Habi ko mga pilitan na kang alain. Papa, nairubot ko na kita rawatek. Umuhin amok, imbagami tayo namin na doon. Tapos saan nakasumurot ka na kwada. Hanya? Pangusar mo at rawatem. Tapos numadayo. Dan nakasarita kang pagyanak, Papa. Napipintas laing ano siyak tumadayo. Ngayon da kayo. Anak. Mapana kiti lugar nga sanda ka masapulan. Sanda ka masapulan da mama. Nga si ka lang ti makamuno sa dinutayan ko. Anak. Insa nga nagtarwatek. Sana nga kapot sumuro na kalako ala. Sana nga kapot nga agsina ti dalan pa. Ngayon, tap numalik di ka kida. Tapos saan nang may papilit ti kaya na. Saan na naskan pa yung matayo ka, anak? Kaoran mo anyat araramidan da. No talaga nga di mo kaya. Awan ti maramidan da. Eh, magkasanon no, adak ti lang langalan. Basta latan bagatan da. Saan nga kapot, nga agsina ti dalan. Pa
Idarom tayo dati kidnapping. Papa, ada kalindagan nga mga alakan niya. Ngayon mo rin, kidnapin na kakas pagarigan. Aglibas ka, umay kakanya kanak. No, di mo kahit ida. Kasano na ipupugdak sa baling nga salita na itan. Adada nga, idarom tayo dan. No aramin na dito mga ipupugkan ka. Isungawan ti pagdaraga manak. Teko na akon. Uray no. Umeda ka alain kat saan ka pumanaw. Awan ti marami danda. Kasta nga ron tinabasamak manong nemi. Nagsasango kami. Pilitin dati anak ko. Awamat ti masaok. Diyak matibaga na. Apay kami ng pilitan nyo. Nasaan na kayat? Ngim ti anak ko mismo manong nemi. Itinangibaga. Apay nga pilitan diyak kayat. Saan kayo kayat? Sorry. Numabugkawang kayo man. Apo kapitan. Apo kagawad nga datoy. Kansi ka mama. Apay nga pilitan diyak saan kayo kayat? Kinapudno na. Iti gusto nga raraminem. Saan ka pa din na bigbigan ngayon na? Anak, sa mga sawan ti kasta. Aman! Nang nanunak ang kaskalakay. At na ipapay mo kanya. Umaraw man nga sa panganigan ta sikat ipudno nga amak. Nga nang putot kanya. At na ipapay mo nga na ipagkanya. Idintutan na ito ni mapangan ng tagibin ng patagkal kanya. At akal ba yung kanya? At na ipapay mo kanya. At akal di ka mga alak kanya. Di ka lagbayin. Manong nemi inan anawa dati anak ko. Himatip palang kat nga roadmap. Ti maisakas ka ni Christy manong nemi. Nang ibagay ti pudno. Ti kinapudno kit kinapudno. Ngim tirik na. Kat samo pulos ng malabanan no anya ti barik na. Ti maisa na tao. Ay so pekit din ti anak ko manong nemi tinang dagdag kadakwada nga binirbirakan na ida, pinakpukpukaw na nga pumanaw da. So nga nagalaludoy, nga inot manong nemi, digiti sinang ilimi. Hindi awandan, anak, sa garombeng tigas niyo inaramin mo. Nagpakumbaba ka kumalata, sa mga binirbir ka kanida. Diyak lang namin matapalaan at riknak, papa. Nga dito nabayag ko ng inimimpinan nga riknak. Hindi tayo lang impeksak. Di lang mo nakasanumat ti sakit tinakam ko kay ni mama. Diyak pulos kanunungan tigas niya nga arabid ni mama. Nulabsak tagsawag babawyak no apeng iso tinagbaling nga inak. Asinuhak. Ti maudak. Iti basol. Iti basol di kitindawa. Iti pananglipot na kang kapapa, siyang tibunga na. Iti likodan ti aming agtaka nga na isa-isaya at nga ama. Kinina nga nang ipatay ka niya. Kasano nga mapanawan ka, awalil di pangisukan na kay kapapa. Sa anin nga inulit pahay talagring timay. At naman lata kami na kasyon dagiti anak ko iti inada manon nemi. Ngayon ita pulos na napan iti balay nga pagnenden na anda. Pagnenden na anda kinikabi manon nemi. Aging ka nagturpusin iti high school ni Christy manon nemi. Hindi pa nagturpos na, panagpaalan na, inimbitaran mi ida. Tinawaga ka mismo manunay mi ti dating asawak. Ngam saan da ngayong imay. Saan da imay nakipaala. Dikat kahit ng asawen, amo may tinaawat ni Christy regalo da. Nagbasa ti college ni Christy manunay mi ti kurso na accountancy. Salsalud-sudan da nga rot kanyak. Kayam nga lang nga pagbasayan na kita anak mo. Manuel. Maudin nga tawan ni John. Engineering, dakal di magastos.
Sa kaag-college ni Christy. Mga asin na po Diyos, kamsat. Nagpaspasada ka matlain. Adasan ka basit nga urnong ko. Nasaan ko awin nga iniintid ka ni bakit ko kahit idiadak di Saudi. O kade, nakabang ko. No kwenta umanay para ti panagraduar ti ni Christy king kana ang makabagturupos ti college. Wise ka nga talaga, Manuel. Iso na laing ta. Naitulok mo aliniputan na ka. Okay lang kanyak tikas dyan. Dasang madasak nagbasol. Sa bagay, madusa danto di gijay. Iti agturpusan manon name ni June, iti kinainhinyero. Inimbitaran naman ni Ida. Kemsan damat lat nga imay. Naging ka manong name nga di madaman ti review tinaw ng anak ko. Kaslag problema. Abay, problema ka. Na problema, June? Ita pa itagtik ka di board? Pa, kapkabilin ka nun nila kay Gabi ni Mama. Kapkabilan na, kaano pa Bayagin. Hindi ipulong mo kada uncle mo, kakapsat ni mamang mo. Pulong mo kada idalulog inilulam. Kabuting damat ni Gabi. Hindi agpulong kay di polis. Adala ko man, mang papatay, diretso nga Gabi. Manong Nemi, saan nga tamot nga indranta ni John. Tikas diyang imbagana. Ngayon kalpasan lang ti duwang aldaw, Manong Nemi. Bimtag ti damag. Nga natay ka nun ni Gabi. Abay, napata na. Di mayo dat sa baling nga lugar. Nagiinom da. Nakirambol da. Kada kita'y padadang nga nabartay. Agad may sanaan ni Gabi nga sinadsadad na binagkong. Nagpatinggan. Nagpatinggan. Gusto di ko na di anak kong inaon. Agpatinggadan tulad ta. Kahit dahil tumat na magidungaw, kumpadre. Dahil tulatan, kumpadre. Kalpasan ti inam nga bulan manon nemi dimtengak di balay. Nagastaon iti ragsak manon nemi di June. Papa. Apa enak, ada ka di pakaragsakan. Maragsakan kayo. May sa akong nanay ng engineer. Puta anak ko na. Manupay nga taon, saan tumat graduar ti kamsat mo? Ako po ka naragsakan talaon na yung anak ko no. Pag-graduar ka nga dua. Babae na ti bukbukod ko. Damat saan ka masitangan, itulong ti inayo. Pa, naamuan ni mama nga, nakarwarak. Iso nga, da uncle, kada lulong. Iso dati nakaamong nagsagana para ti pa nagpaalak. Dadati likod pa. Ore ni mamang mo? Tumultulong aglutluto. Katuwa na, rumbeng launay. Congratulations, engineer. Amo nakaragsaga kamay sa nga ama. Gawat adan engineer nga anak ko. Mabaling ko mga ipukaw sa nga lubungan. Ang saan ko mat-aramid taglastog. Ano pa yata, paglastog ko nga talaga. Kaslasan ko kaya ti sumrek manong na yung tsaka muna apay. Isong may nakdinanon ni Christy iti nangi parkingak nangi grahiak ti tricycle. Umegan pa. Tapi nga, hindi ka pala sumrek. Ako nga dal-dalo sa palit ti tricycle ko. Dal-dalo sa inyo tricycle yun, no, di kaya ti sumrek. Anak ko na yung mamang mo. Kaya't nakarutak subli ka na kayo pa. Kung namin met ka ni John, ni Manong John, siyempre, mayat atap no, makumpleto tayo matlaing. Tap no makapagdan na kayo matlaing ka ni Mama. Mayat, para ka na kayo. Siyak nga Pa, awang ka di hapulusan tinabati ang panangipatagyuin ni Mama.
Ori pagpagapuyo lang kada kami kini Manong John. Anak, naunig nga dakkel ti sukat nga ipay na iti pusok. Sana kaskarina nga maagasan. Nga oray nga ta maagasan, nakadakdakkel ti piglat. Saan ko nang mabalimpay nga awatin iti pusok ti inayo? Nga madakalintagan na edito nga balay. Ngun ikalikaw ko minyo akit dawan kanyak, nga ipatag kumanen, mangkidaw kalayan ti sabali, tayo sutpat ga. Ngayon dahil nga banag at nadikatin. Papa, idaw-dawat minata kinapod Diyos, awan ti imposible kinapod Diyos. No isurunak niya apod Diyos nga mga ipatagmanin kay kuwana, happy ka nga saan. Ngayon pa-check anak ko. Saan pa nga nagbalbalit inayo? Maaramid nan tumanin. Una no, saan yung ipatag? Sorry anak, agkid daw kalayan ti sa bali. Kasta manong name itimbagak, kinilagring idagsarita kami nga dududua. Nga pagsaritahan min deta nga banag. Timbaga kadagos kang kuha naman ng name iti I'm very sorry. Lagring. May saka nga, sigati ex. Saan nga ex-girlfriend? Tapno agbaling nga wife. No, di kat ex-wife. Kalpasan ti ex-wife. Awan ti ex na, no, di kat as a friend. Nga ina di kita anak ko. At akalin na ka magnain di ito nga balay. Aggunay ka kas kahit mga panaggunay. I'm sorry. Saan ka mabalaw, Manuel? Nakadakdakil di basol ko. Yung barbarin ko, nak. Numay karok di kita nga basol. Kat masulnitak di kita nagkuranga kita ako. Sige. Karbengam, ada karbengam kadagitan nakta. Aramidem, na siya at unay. Nakasok pa nagsulunit mo ako nam. Ngayon tila niyaman tinagkurangam kanyak, di mo ito masulitan. Tadyak kalikagungan ti pa nagsulunit mo. No saan nga siyak tayatem? Abi nga saan ka nagayat sa bali? Tapos no may raman akmat nga basol? Aramidak tulang atan no mabalo ak. Yad ato yung apo. No sika kumat binagkubag kong da imbas nga ni Gabi. Siguro, adamat kalintik siguro nga nagsapol sa bali. Ta saan nga basol. No pamakawan ti daw atem, hindi pa lang si papakawan akin ka. Lagring. Ngam ti pa nang isarik kakamanin ti pusok. Narigatan nga mapasama tayo. Manong naimid nga tuwan tinapalamas idagasawa ni June. Imbaga kang kuha na sa anang nga may patapatak darapet balay, tapno agganin dito balay, tanalawam met. Ngayon kinay kahit met manong naimid ni June, titong nang tungpal, kadigitiyap. Nakikamangan na, tadida kayat nga yadayo ti asawa na. Dida kayat nga yadayo ni June ti asawa na. Kahit nang barakdarda ti balay da, iti lugar ti asawa na. Mailiwak man kadigitiyap pukok, ngay madayo damat manong name. Irin to, tayo di nakaruar met ni Christy, iti board na, may isang accountant, CPA manong name. Nagtrabaho ti may isang katawan sa inyam ang una matin di boyfriend na kanya. Manong name nilagring saan nga nagipagnaed kada kami. Kada idi nga pa nagsarita mi. Nagnaed met lang ti pinatakder na nga balay na. Nga, kalpasan lang ti makatawan, dedi Gabi,
At dan sa bali nga lalaki, akadendem na. Saan nga yung paneknek, ti ex ko, manong nemi, ti panagbalbaliw na. Tara siguro, no, yung paneknek na nga tati. Mabaling kumat siguro nga ayatan manan nga. Teko na kung manong nemi, no, inaramid nan talaga itultulo na, iti panaglalaki na. Oen, manong nemi ni Christy, ison ti saan nga si Mina kaniyak, iti asawa na. Kada damat na apuko na, manong nemi, wala apuko na. Anak na nagbaling apukok, nga, ison, iti pangibukbukbukak mo ti panawen ko. Akano, kasano, ti manangay ayawan ko, idi ni Christy, manong nemi, kastama ti manangay ayawan ko, ita ti apukok. Ti apukok, manong nemi, kakaingas ko kano. Manong nemi ti likodan, ti kas nga napasama kinibiyag ko. Ti panakalipot ko, panang lalais da kanyak, panang bilbilaw da ti likodak, ta para kadakwada ket laglagag kano, nga nang tagibi ng padakkel ti maysa nga anak nga sangkumat nga putot. Amo ka sangko apa kabasulan ti kas diyan dinaramid ko manong nemi, pagrebengak lang, nga amok nga siyak ti kanunungan ni Apo Diyos, ngimiti suna. Nalag-antiriknak manong nemi, ta para kanyak, sa anak man nga makuna perpekto. Matis, naaramid ko ti obligasyon ko. Kas may sa akamsan, may sa nga ama, may sa nga makipagindeg. Awanan ti sa pulag pa ay manong nemi, kunak daytoy, agsipot na ornos ti abiyag, ti pamilya ni June, agramamaten, siyempre ni Christy manong ni. No pay, dumdumteng, ti damag kada kami, nga dati kabalay, nilagring, ket madusdusa, rangranggasan da kano. Mas asyan adig iti anak na, ken kuwana, nga natangken mo ti ulo na. Bahala ka, kunan. Dahito'y manong nemi ti pagkabuklan, ti pagkasalita, kadagyaman ak unay ti anos mo ng ornos, kalbasan nga inak ka, inpudno ken ka, inted ken ka, ti aming nga detalyana. Kadagyaman ak unay ti anos mo, nga nang ornos ken, tilaing mo nga nang tadbiyag ka na ti pagkasalitaan. Sabay ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarbingan ti bihag kadagadipadag ka ni mga Toy nga tagyaman nga pagaya mo, Manuel.